pagkatapos nyo nyan, i-release nyo na yung yan. Tapos pwede na nating i-release ulit. Hello mga ka-Bricks Heart. So yan, magandang hapon sa inyong lahat. Sana okay kayo dyan. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa mga subscriber ko at sa mga bago pa lang na makakapanood ng lahat ng mga videos ko. Please mag-subscribe na po kayo and like and share. So yon, nagtataka kayo kung bakit nandito ako. Wala po tayong pupuntahan. Wala po. Nagpahangin lang ako kasi mainit sa labas eh. So ang gagawin po natin is ipapakita ko po sa inyo na sana mayroon kayong matutunan is yung how to change a flat tire. So konting explanation lang po, bibilisan natin So ito, karamihan sa mga driver ngayon hanggang ngayon is hindi ho marunong magpalit ng gulong na flat. Yan ituturo ko sa inyo. Kailangan kasi mayroong kayong kaalaman. So itong video na to kahit papano sana makatulong po sa inyo. At alam kong makakatulong po kasi based on my experience. Kasi based on my experience, papakita ko sa inyo kung ano yung dapat nyong gawin kung magpapalit po kayo ng flat tire. Yung mga tools and kung ano ang kailangan at saka kung anong dapat nyong gawin. Okay? So please mag-subscribe po kayo. Ulitin ko po, please. Okay? Okay, sige, gawin na natin. So yan guys, ang mga gamit na kailangan nyo. Ayan pinapakita ko na. So unang-una, ito, yan ang bottle jack. Bakit bottle jack? Kasi mukha siyang bottle, yan, di ba? O yan, hugis bottle, kaya bottle jack. Ang pangalawa, ito, crocodile jack. Ito yung parang buntot niya. Ayan, lalagyan natin dyan. Alright. So yan ang crocodile jack. Okay, ito 10 tons, ito 3 tons. Kasi bigat niya yung mga kotse niyan. Yung pwede niyang may angat. Yun yung bigat na kailanganin niyang may angat. So yan, ay 2 tons lang pala. 2 tons. So yan. So ang kailangan mo. Tapos ito, kailangan natin din guys itong mga to. Ito ang tinatawag na early warning device. Yan saka yun. Kasi hindi mo pwedeng pumarada ka lang, di ba? Kaya nga early warning, di ba? Early warning. Malay mo pag yung may dumaan sa inyo madaanan ka, di ba? Makakahingi ka pa ng tulong. Ito pa yung isang klase ng bottle jack made in Japan. Ito yung bigay ng Sakasa. Yung mga yan. Ito kasi nabili ko yan sa labas. Pang truck kasi. So yan yung truck na ganun. So I suggest guys, ito pa pala, kailangan nyo ito, tubo. Bakit may tubo? Inisip nyo bakit may tubo? Ito po kasi pangtulong ho yan sa hindi ho pwedeng ito lang ayan ito yung pangalis ng tornilyo dito, ganyan. Kita nyo? Yan, hindi ho kakayanin ng kamay nyo lang yan. Okay? Hindi kakayanin. Kailangan kasi, teka, yan, maigpit yan hindi ho kakayanin gaganon yan. Naku, mapapwersa po kayo. Ayan, mawawalan kayo ng hininga. Baka mahimatay kayo dyan. So, ito kailangan nyo. Ito, binili ko lang ho yan sa hardware. Siguro pag kotse yung sasakyan nyo, pwede ho yan yung kalahati lang yan. So, lalagay nyo lang na ganyan. Naku, pagpasensyan nyo na. Wala akong cameraman ako lang mismo. Yan. Tapos igaganyan nyo, pipilitin yung ganyan. Yan. Iniisip nyo ba't parang ang dali-dali? Hindi po. Kanina ko po yan
Kaya nga ho ako kumihingal. Kanina ko po yan inaalis na stock. Kaya yan, ganyan kahirap pag wala hong ganito. Okay? So, moving on. So, yan, bago nyo kasi ito bago nyo kasi iangat yan, aangat yan, eh dapat i-loose nyo muna mga ito, yan to ilulus nyo muna para pag inangat nyo na to, umangat na yung sasakyan, madali nyo na lang aalisin. Okay, so yan, step by step. At saka guys, ito pa, importante to, kung po pwede sana mga ganito, yan yan, okay, kailangan nyo yan, bumili ng ganyan. Ako personally, nagpabili ako sa nanay ko mga ganyan kasi nga kailangan namin yan. Isa akong truck driver, kailangan ho natin yan, lalo na ho yung mga kababaihan na driver, kailangan nyo ho talaga yan mga yan. Hindi ho yung bang ay nako, bibigat yung sasakyan ko, hindi ho ganon. Kailangan ho talaga yan, pang emergency talaga yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, kayo lang ho ang tutulong sa sarili nyo. Okay? So, yan guys mukhang may problema. So, since na ito ho kasing kahoy na to, pantulong lang kasi sa height. Kasi since na tingnan nyo, diba? Ang laki ng uwang niya. So, kakailanganin ho rin yun ito. So, I suggest na magdala ho kayo. Piece of wood lang ho yan na ganyan ang kapal. Yan ganyan lang kapal. Okay na ho yan. Huwag naman ho masyadong mataas para maiangat ho natin to. Alam nyo kasi guys, I suggest na kumuha kayo o bumili kayo. Kung may battle jack na kayo, okay na yan. Pero kailangan bumili pa kayo ng isang crocodile jack. Huwag ho kayo magre-reklamo kasi kailangan nyo. Kagaya nito, yan. Ito. Yan. Bumili nga kayo nito. Oh, kagaya niyan, kulang na. So ito. Kasi ho ako, kumpleto talaga ako. Marami akong battle jack na siguro mga 2. Tapos isang, yan. Ito. Yan. Yan, dinadala ko yan lagi. Yung crocodile jack na yan. Bali 3 jack ko. Kasi ako sa experience ko napakahirap, lalo na pag umuulan. Ako malamang hindi nyo nagagawin yan, diba? So kailangan I suggest na 2 battle jack, 1 crocodile jack. Okay, ganun talaga huwag na po kayo magreklamo. Sabi ko nga sa iyo, sarili nyo lang ang tutulungan nyo, kayo lang makakatulong sa sarili nyo. Okay, so yan, moving on. So ito, yan, dito natin pwede yan, bobombahin natin yan. Ayan, iba yung pambomba ko. Yan siguro to. Okay, yan, okay. Bomba yan, tumataas na po yan. Okay. So, ayan guys ito pa ang kailangan nyo. Itong stopper. Kasi ito kasi nabibili yan. Ito. Nabibili ito. Pero ito, bigay lang ho ng kasa yan. Kasunod dun sa van na to. So, ang gagawin nyo, madali lang ho, i-operate to. Yan. Yan ang mag-stop. Yan. Stop nyo. Dalawa ho to Kung halimbawa, wala ho kayo nito, nasa bundok kayo, walang katao-tao, mga ganitong bato o kaya mas malaki, hanap tayo ng bato. So ito pwede na siguro yung mga ganito. Ay hindi, napakita ko sa inyo yung kasi laki nito. Yan, mga ganito. Okay, pwede na to. Assuming na bato to, ganito kalaki, pwede na to. Pang stop ho yan, forward and backward yun yan, reverse. Yan, ito dapat guys, meron kayo nito sa dito sa side at dito sa side para safety first ba. Okay, so yan, ito guys, papakita ko sa inyo kung
ipapakita ko yung jack point. Ano ba ang jack point? Yun yung po yung matigas na kung saan nyo ilalagay yung jack. Yung kumbaga doon niya iaangat. Yun po yung pinakamatigas na wala akong madadaling mga ibang parts ng sasakyan. Yung kagaya ng spring o kaya bushing, mga ganun ho eh. Pag namali ho kayo kasi, it's either mayuyupi, baka malambot yung pinag-anuhan nyo, baka ganyan o. May experience ko kung ganyan. Tinaas niya, nasira kasi malambot, pinilit niya. So yun, so iiwasan ho natin yung mga ganun. Ang jack point po, yun yung talagang lagayan mismong ilalagay mo para umangat yung sasakyan. Kagaya ho nito, yan, ito. Eto ang jack point, papakita ko yan, yan, ito matigas na bagay. Ayan. Since alam nyo guys, since ito okay naman siya pero hindi ko i-recommend yung ganito na jack. Parang ganyan eh. Oh, iikot mo tagal eh. Ayan oh. Iikot pa yan. Tsaka ang daming mga abubot yan. Dalawa yan. So mas prefer ko itong crocodile jack. Mas madali ho yan. Kung po pwede lang ito, pero mas secure po ako dito. Pinakamatibay ito, battle jack. Mabigat nga lang. Aabot kaya? Nakay, mukhang hindi aabot. Hindi, since sobra ho kasi pang tractos ito eh. Ito na lang. Cameraman na. Wag pa. Yan. So ayan guys secure muna natin. Tingnan natin kung higpit ba yan. Mahigpit ito. Ito kasi meron yan Yan yan. Pang lock. Okay. Secured na. So yan. Tatas lang ho natin. Mataas ba? Yan, tumataas na siya Ano ba? Yan. Tumataas na, di ba? Bilis lang. Mas maganda ko kasi to. Mas maganda ko kasi to kasi nga maabot na. Hirap nito Yan. Maabot na ba? Yan guys Ayan, naghalik na sila. Okay? Ayan, umalik na. Alright. Pwede nating pwede na angat yan. Ayan, umaangat na yan Nakita nyo guys? Umaangat na yan. Ayan Kaya natin kumaangat. Angat So yan guys okay na. Yan, maangat na siya Kita nyo. Kita nyo yan. Maangat na siya. Maangat na yan guys Yan. Diba? Sabi ko sa inyo hindi ganyan kadali ang magpalit ng flat na gulong. So yan guys. Okay. Taasan pa natin ng konti. Yan. Okay. So eto guys pag umangat na ng ganun ka sa ground clearance okay na. Basta yung ganyan Yan. Pag umiikot na siya, okay? Pag umiikot na nagaganon mo, pwede na po yan. Pwede mo nang tanggalin dito. Gaya niyan.
Tatanggalin na ho natin. Yan, madali na ho yan ha. Tanggalin. Tatanggalin na natin yan, yung ganyan. Okay, pero itaas muna natin ng konti para sure na madali nating iangat, madali nating maalis yung gulong. Okay, so ayan guys, natanggal na yung mga tornilyo. So ang gagawin natin is aalisin na natin. Okay, ayan, ang pag-alis lang ho nyan, nilain nyo lang ha. Naku, stuck. Sandali, stuck siya. Ayan, pag na-stuck kung ganyan, yung sinasabi ko sa inyo, yung nababasa, mga ganyan ba, inalawang lang ho yan, pero madali lang hong alisin yan. Okay, ayan, so pwede na ho. Diba guys, sabi ko yung eto mas madali kasing, ayan, bumili rin ho kayo nyan, dapat may reserba kayong mga ganito. Okay, kagaya ho nito. Teka, compare natin compare. Ito. Yan. 'Di ba? Matagal. Oh, pag gagano mo pa, 'di ba? O yan, naalis na. So yan. Pero kung itong gagamitin nyo, yan. Ikot-ikot lang na ganun. So hindi pa masyado masisira yung pintura ng gulong nyo. So yan. Isa lang hong ginagamit kong kamay, tapos hawak ko pa camera. Ganyan ho, kahirap mag-vlog. Lalo na pag walang cameraman. Sino pong gusto mag-apply? Charot. So, ayan guys Oh, yan Oh, yan. Tanggal na. So, ang pagtanggal ho ng tornilyo, dapat yung pag inuna nyo, yung katapat nun. Tapos susunod dito. Parang zigzag lang ho yan pag ganon. Okay? So pag ganyan, ganon, ganon, ganyan. Okay? So guys, di ba na-stuck siya? Ayan na-stuck. Yung bang tipong ang hirap alisin. Ang gagawin nyo lang ganito. Ayan di ba na-stuck? Sisipain nyo lang ganon. Pak! Ayan. So ayan, tanggal na yan bubuhatin ko yan. Tanggal na yan. Yun. Yun. Tanggal na. Ito suggestion lang po guys an additional safety measures. Ang ginagawa ko ng teka, bababa muna natin to. Ang iba kong ginagawa, yung nagturo sa akin mga mekaniko para maliban sa jack na dalawa na, safe na ho yan. Pero additional safety measures pa lang ho. Para hindi ho, yung sakaling bumigay yung jack nyo, yung gulong na pinagpalitan nyo, yung gulong na flat mismo, habang nakaready na yung spare tire, ilalagay nyo ho dito. Sa ilalim ng dito. Sa ilalim dito. Sa tapat ho nito, sa tapat. Sa tapat niyan dito, sa tapat. Kasi kung bumigay man, just in case lang, ay may sasalo. Para hindi ho masira itong mga parts. Kasi napaka-sensitive ho niyan. Nandyan yung mga sensor na iba. Okay? Pag yan may nasira na kahit katiting na parts, delikado po. Okay? Hindi lang ho sa sasakyan, kundi sa sarili nyo. Okay? Para hindi kayo maipit. Yan yung naiiwasan sa mga nag-change na flat tire. Yan ho turo sa akin based on my experience. Yan ho turo sa akin ng mga mentor ko na mekaniko. Okay? So, yan. So guys, okay na. So, okay na yun So, pagkatapos na, halimbawa, ito na yung bago. Assuming na ito na yung spare tire nyo. Babalik ulit natin yan. Ayan, sandali lang So,
Okay. Ayan guys ito paano pagbalik ng ano itatapat nyo lang yung mga butas doon tatapat lang natin. Yan, lalapit nyo. So yan. Ito pala nga guys, simpleng bakal lang to steel bar. Ito kasi ginagamit ko. Bumili rin kayo nito, kaya humingi lang kayo sa junk shop, pwede na. Yan, tatapat na natin. Kasi ito pang tulong to, pang jack ko rin to Yan, para naiangat ko yung gulong. Hindi na yung gaganong ka pa, di ba? O yan, ganyan yan, o di ba? O di ba? Pero handa nyo na yung tornilyo. Sisipain nyo lang po guys ganyan lang. Oops. Yan. Ano ba? Hindi pa naipasok. Okay. Umat pa ng konti. Ayun. Ayun, hindi na yan So, lagyan na natin yung tornilyo para ano. Yan. Kakailanganin nyo to. Yan. Sipain nyo lang po ng konti para pumasok pa. So, same procedure ng pag-alis ng sabi ko sa inyo, tornilyo. Magkatapat. Parang zigzag. Yan. Ano ba? Ayaw mo pumasok. Yan. Okay guys, ganyan. Bibilisan ko. Yan. Para pantay. Pantay yung pagpasok niya. Yan. Bili na yan. Yan. Oh, gas. Makan lang. Ang magas-gas. Yan, napakadali ho nito pag kesa ho dito. Subukan natin. Ito naman. Pagkatapos ho dito, pwede ho dito, tapos tapat mo. Ano, madali rin siya. Kasi may kli lang. Pero pag mahaba yan, yan. Ano bang, comment lang po kayo ano mas madali. Ito o ito. Yan. Pero mas prefer ko dito. Isang ganun lang kasi. Yun. Pasok. Karamihan mo kasi ng mga mekaniko ito ginagamit. Huwag po kayong mag-aksaya ng iba, titipirin yung sarili nyo. Best po kayo ng mga ganyan. Crocodile jack, battle jack. Dalawang battle jack pwede ho. Huwag na ho kayo magreklamo sa bigat ng sasakyan nyo kasi nakita nyo naman, mahirap magpalit ng gulong talaga. Hindi ho, basta-basta yan. Maliban na lang ho doon sa engine trouble. Oh, napakahirap po. Ayan, kagaya yan. Nakita nyo, kaya ayaw ng mga ibang driver yan, lalo yung mga girls. Diba? Trabaho ng boys yan. Pero wag ka mayroon din ako kakilalang mga babae na gaganito. Sisiw. Ginagawa nila. So ayan, higpitan nyo ng konti. Kasi hindi naman nyo mahikitan yan kasi iikot at iikot lang yan. Ang ginagawa ko lang ho, yung konti lang ba. Yan, kagaya yan, meron pa. Konti lang, yung hanggang sa kaya. Make sure na hindi masisira yung pintura ha. Kaya dadahan-dahanin lang yung pagpasok. Kasi pag sa iba, nyo pinagawa, ay alams na. Wala ko kuminsan, karamihan yan. Walang pakialam yan. Basta, pak! Yan. So pagkatapos nyo yan, okay. So guys, ayan, malapit nang matapos din. So pagkatapos nyo yan, i-release na yung ng jack. Yan. So yan.
Okay. I-release na natin. Yun. Yun na pong hilahin. Yan. So ito naman, since mahirap to, kailangan natin ng flies. So yun guys, binalik ulit natin to kasi nga mahirap to eh. Support lang yan. So yan, naibalik ko na, naitaas na natin. So pwede na natin kunin, alisin. So yan. Tapos pwede na natin i-release ulit. Napakahirap naman. Din. Dali lang ah. So, yan. Natapos na. Ayan. Natapos na. Kahirap. So, yan. Hindi ho, kaya ako itinuturo ho kasi ganyan ho kahirap magpalit ng flat tire. Pero sa kaalaman ho ninyo, sa pamamagitan ng video nito, sana may natutunan kayo. So, bawas na yung hirap ninyo pag ginawa nyo. So, mamaya igpitan ko na to. Madali na ho yan igpitan. Basta pag igpit, yung katapat nun, parang pazi. Okay? Like and share na lang po, pa-subscribe na lang po. At share na lang po itong video na to. Sana makatulong to sa mga lahat na gustong matuto. Lalo sa mga driver na hindi pa marunong dyan. Okay? Shout out po kay Jairo Flores, Attorney Kyle Hoson. Oh, alam mo na, attorney. At least may natutunan ka na ha? So yan, ito po based lang ho sa experience ko at proven na po lahat ito. Nakita nyo naman, di ba? So wag nyong kakalimutan yung alisin ito ha. Pagkatapos nyo, alisin nyo. Yan. Lagay nyo sa tamang lagayan. Sa tabi-tabi. At ito. At baka hindi rin kayo makaalis. So, yan. Ito. Kailangan nyo rin yan. Bumili kayo nito. So, to sum up, early warning device, tools na ganito. Bilhin nyo. Set. Probably mga 2 bottle jack. Yan. To support. Okay na yan kahit na hindi na, kung ayaw mo naman ng bottle jack, ito na lang, pwede na rin yan. Pero para ho sa akin as professional driver, I mean yung bang ano, kailangan nyo ho kailangan ho talaga ng 1 bottle jack, ay 2 bottle jack saka 1 crocodile jack. Kasi ano ko, you'll never know, diba? Worst case scenario. So yan. Ito nilalagay ito siguro mga sabi nila 5 meters, pero ako 2 sasakyang pagitan ang layo. So yan, kailangan nyo pati ito. To sum up, pati ito. Yan tubo, kahit kalahati na lang pwede na, para hindi kayo mapuwersa. Pag ito lang ang gagamit ko, pepuwersan ako, baka mahimatay ho kayo. So ito okay na, higpitan ko na lang. Sana ayan, may natutunan kayo. Okay, ito nagtatapos ang vlog kong ito. Wear mask at lagi magugas ng kamay. Ayan, marumi na. So asahan nyo madudumihan kayo, lalo yung mga girls na gustong matutong magpalit ng flat tire. Asahan nyo, pero okay lang ho yan. At least may natutunan kayo. Dagdag kaalaman ho yan. Hindi po ako, based lang ako sa experience ko. Okay, salamat. I love you subscribers at sa mga subscribers pa. Bye.